Ang una nating i-discuss mga boss na isa sa mga importanteng command dito sa AutoCAD ay itong pagsukat ng haba ng arc na ito. No? Yung iba kasi mga boss hindi nila alam kung paano lagyan ng sukat itong arc na ito. No? So para malagyan ng sukat yan mga boss, meron tayong tinatawag na arc length command dito sa AutoCAD. So click lang natin ito mga boss and then select lang natin itong arc na ito. Kung napapansin nyo mga boss, nagkaroon na ng sukat itong arc natin. No? Since nilagay ko sa unit natin dito sa AutoCAD ay ang meters, so ito ay lumalabas na 16.02 meters siya. No? Ang susunod na i-discuss natin mga boss, itong paglagay ng angle no? Dito sa mga line na ito. No? So para mailagay yan, meron tayo dito itong tinatawag na angular. So, ito yung angular dimensioning. So, click lang natin. Pag na-click natin yan, ise-select lang natin yung dalawang line para makuha yung angle netong naka-slant na line na ito. No? So, click lang natin, lumalabas na 21 degrees yung angle nito. No? Ang susunod na ida-dimension natin itong naka-slant na line na ito. So, para ma-dimension ito, meron tayong tinatawag na ito yon aligned dimension. No? So, just click aligned and then click yung both end no, ng line na ito and then galawin natin yung mouse and then click. So, ito na yun mga boss. No? Meron tayong sukat na 26.12 meters. No? So, ayan yung aligned dimensioning. So, para man naman ma-dimension itong rectangle na ito horizontally and vertically, so, meron tayo dito na tinatawag na linear, no? So, click natin yung linear and then click natin yung both end ng side ng rectangle na ito. Then, click and then click. So, ayan, no? So, para ma-dimension itong kabilang side, itong vertical side na ito, so, click lang natin itong linear dimensioning. Then, click end to end. And then, galawin natin yung mouse. Lumalabas siya na 12.65 meters siya. No? So, ayan yung linear, arc, and angular dimensioning. Kaya lang mga boss, meron pang isang importanting dimension command no, dito sa AutoCAD na madalas kong gamitin. No? Hindi na kailangang mag-align dimensioning tayo rito, mag-horizontal or linear dimensioning, mapa-horizontal, vertical man yan. Meron tayo rito mga boss no, nilagay siya sa icons nitong ribbon na ito. Ito yon, no? So, kung gusto nyong mas mabilis makapag-dimension, meron tayong tinatawag na dimension. Ito, pindutin lang natin ito, no? So, hindi na tayo kailangan mag-align dimensioning dahil pag kinlik natin ito and then click natin itong side na ito, click. Ito na siya mga boss, oh. Ito na yan. Ang kagandahan nitong dimension na ito, no? Pwede na siya sa horizontal. Click lang yung both end. Ito yan. And then, pwede rin siya sa vertical. No? So, click lang ito and then click ito. Ito na rin yan. No? Kaya kung gusto nyong mabilis, horizontal, vertical, naka-slant man yan, ito na yung gamitin nyo mga boss. No? Pag-usapan natin itong isa sa importanteng command sa dimensioning. Itong tinatawag na dim edit. Halimbawa mga boss, etong plano natin tapos na. Pagkatapos dito sa portion na ito hindi pala 3 meters no ang dapat na ilagay dito. Dapat 2.5 meters lang no. Ngayon kung susundan natin mga boss yung talagang eksaktong sukat ng plano, gagawin natin yung 2.5 meters, marami tayong portion na i-edit dito mga boss no. Ngayon, kung dimension lang ang gusto nating palitan, pwede naman mga boss, no? Meron tayong command na dim edit, no? I-type lang natin dim edit. Ito yon. Pwede nating gamitin mga boss itong new. Ayan, no? Pagdating dito, i-drag lang muna natin ito. Tatype na natin dito, instead na 3 meters, gawin natin 2.5 meters lang. Ayan, no? O i-backspace lang natin ito para madaling makita. So, 2.50. Ayan. Click sa labas. And then select natin ito. Then enter. Ayun. So, naging 2.5 meters na lang mga boss, no?
instead na 3, no? O halimbawa, i-apply natin yung ibang option dito mga boss. Rectangle. Meron tayong sukat, no, na 6 meters by 3 meters. Ayan, no? Tapos, mag-dimension tayo rito. Linear na lang natin para madaling makita. Ayun. Yung ginawa natin kanina mga boss, inedit natin ito, no? Pwedeng DMED mga boss, shortcut ko man ng edit. DMED, no? New, halimbawa, ito naman yung papalitan natin. Instead na 3 meters, gawin nating 4 meters. Ayan, no? 4.00. Halimbawa, backspace lang natin ito para tapos click sa labas, select ito, then enter. Ayun, napalitan siya, no? Ngayon, aside from new, merong option yan na DMED. Enter. Aside from new, meron siyang rotate. Pwede nating i-rotate mga boss itong mga text na ito. Halimbawa, i-rotate natin ng 45 degrees, no? Then enter, select ito. Pwede rin ito. Then enter. Napansin nyo mga boss, na-rotate yung text ng dimension natin ng 45 degrees, no? Ayan yan. Yung rotate, no? DMED. Home. Select natin ito. Pag hinome natin mga boss, babalik siya sa dati, no? Ayan yung option na home. Tingnan naman natin yung ibang option. DMED or Dimension Edit. Tapos meron siyang oblique. Etong oblique, select natin ito, then enter. Anong angle? Enter obliquing angle. Kung babasahin natin dito sa command line, o maglagay tayo halimbawa 30 degrees. Ang mangyari, naging 30 degrees mga boss. Etong, ayun yung oblique. So, kung balik natin sa dati mga boss, DMED, oblique, select ito, o ibalik lang natin sa 0, no? Then enter, o balik siya sa dati, no? Ayan yung dimension na edit mga boss, no? Napaka-importante niyan, no? Sa dimensioning. Kung nagustuhan nyo itong video natin mga boss, no? Huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no? Yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.